Dito na tayo. Meron na piyok siya. Lagay mo yung pangalan ko. Pagkain natin. Ayun. Ano yung boyfriend ko? Pahirap ako. Hindi ako. May saan ka rin siya? Saan ka? Nakaki ka? Hindi daw. Saan yung nalagay ko? Ay, malawin may saan. Saan? Kaya mo dalawang karito. Tama ako. Pero, ganda yung dito niya. Ano pangalan niyo doon? Pati ikaw, sabi mo na pangalan mo doon. Ba't yung batakan? Sabi yung pangalan mo sa card. Isasama ko na din po yung mga 275 yung bayad nila dito. Oo. One. Gusto kita ako dyan. Oo nga.
Itatagay daw mo. Good. Ay, sir, video yan. Sa akin ba yan? Nakuha ko yan. Hindi ka muna tatakot. Ang daming harap. Kasi, tangan, kailangan na tayo. Wait! Ayos na ito ate. Tingin nga yung shirt mo. Ate, damit pa yan. Hindi pa yung sandal. Tutin mo rin kaya Kuya Vince yung ano? Yung gagawin naman. Try mo ang ganyan. Hindi matuto ito. Ate Sara! Sa kultura niya. Makikisama sa Wapit ito. Na yanig nga ang ibang special program ng Aquarius Party at magpapa-Aquarius Party daw sila. Itong sis natin sana meron din sila with the help of our official program. Siyempre, natin